Sa nakaraang episode ay bumiyahe tayo mula Tarlac papuntang Nagtipunan, Quirino, kung saan matatagpuan ang Landingan Viewpoint na isa sa pinakasikat na tourist destination dito sa norte. And for today's episode, mula Quirino Province ay bumiyahe naman tayo papuntang Nueva Vizcaya, kung saan nasaksihan natin ang nakakamanghang ganda ng Sea of Clouds ng Binuangan, Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Kasama pa rin ang team palibot na si Naldong Gala, Nardong Viajero TV, Pop TV at Zeku. Sana'y samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong moto adventure patungong Nueva Vizcaya. Let's go! Ayan guys, oh, nasa 7 na tayo. Woo, grabe. Okay, what's up guys? Welcome back po sa ating channel. Nandito po kami ngayon sa Landingan Viewpoint. So, dito po sa episode 2, pupunta po kami ng Dupax del Norte, dito sa may Zongavan Viewpoint, sa may Sea of Clouds. Kasama pa rin natin ang team palibot. Shoutout kina Sir, ayan, mga tourism desk po sila ng Landingan Viewpoint. Ayun, salamat sa pag-assist sa amin. Nagko-connect lang kami ng mga intercom. Tapos punta na kami doon. Doon na kami mag-overnight sa may Dupax del Norte. Dupax del Norte. Ano kaya to? Parang mall. So ayun guys, on the way na kami sa Dupax del Norte. Dumaan kami via Bambang. Napakalamig. Andito pala kami sa baba. Kaming apat. Wala na pala si Jeep, Nardong Viajero TV, umuwi na. So apat na lang kami. Si Zef Gara, si Pop TV, tsaka si Naldong Gala. Napakalamig. Ano? Tara na. Let's go, let's go. Grabe, makakala mo umiiyak ako. Puno ng tubig yung pilikmat, ano. Sobrang basa ng helmet ko. Pumapatak na yung ano, yung basa sa harapan ko mismo. So ito guys, ito na. Welcome to Sea of Clouds Viewpoint. Ito, finally. Swerte at may Sea of Clouds. So guys, ito, andito na kami sa Kusina di Zongavan. Dito po kami mag-stay. Under construction po siya ngayon, pero nakiusap kami kina sir doon sa may-ari na mag-overnight dito kasi wala na kaming matutuluyan. Actually dito kami nag-overnight dati ni Mrs. Ito, nung last punta namin dito. Ngayon inaayos siya. Sakto, swerte kami may Sea of Clouds ngayon. Oo nga pala, time check is 12 AM. Inabot kami ng 6 na oras. Mula Landingan Viewpoint hanggang dito. Kasama na yung mga stopover namin. So dito sa Kusina di Zongavan, nagsiserve din po sila ng food dito. So tingin ko magiging maganda to pag natapos. Ayan, so nire-renovate pa. So ito yung binigay na accommodation sa amin ni sir. Ito, bago siyang kubo, napakaganda. Ito. So, sabi ni sir, good for 8 daw po yung kubo na to. Kasyang 8 katao. Tapos meron namang bed, may kumot na. May mga unan na rin na, sir. Ito. Tapos meron din po silang brewed coffee dito. Ito po yung kubo natin. Ayan. O, diba? Ang luwag. Tapos si sir nag-bonfire siya dun para mawala yung mga lamok. Eto. Tapos may ano na rin, oh, may shampoo, sabon, tuwalya. Ganda. Tapos dito, ang kagandahan dito guys, tignan mo, no. Itong bintana natin, kitang-kita mo yung Sea of Clouds mula dito. Pero since na gabi pa, madilim pa, hindi pa kita ng camera natin.
Meron siyang dalawang bintana. Ito yung isang bintana. At mula dito sa bintanang to, kita pa rin yung Sea of Clouds. So bukas, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito. Pero sa ngayon, papahinga muna kami dahil pagod na kami. Imagine, ilang buong maghapon hanggang gabi kami nagda-drive. So magkakape lang muna kami dun sa baba, tapos matutulog na kami para mamaya tulog lang tayo kahit ilang oras lang para mamaya abangan natin. Gigising tayo pag medyo maliwanag na, papakita namin sa inyo kung gaano kaganda dito sa may Sea of Clouds. Alright. So good morning guys, ayan, ito po ang view sa ating kubo. Tapos dito may CR, tatlong CR, tapos ito yung restaurant. Ayan. Tapos dito kami nagkakape, dito sa baba. Ayan, so time check is 5:30 AM. Medyo maliwanag na. Ano, di ba? Napakaganda ng view sa kubo namin. So, tara. Ikot tayo dito. Libot ko kayo dito sa aming kung saan kami nag-stay. Ito, merong view deck dito sa taas. Napakalamig. Grabe, napakaganda talaga. Mas maganda pala dito sa taas. Yung last punta namin dito, natsyempohan namin, meron din Sea of Clouds. Pero ngayon, parang mas maganda yung hi, good morning po. Mas maganda yung clouds ngayon. Ayan o. Tsaka mas maluwag na siya ngayon dito sa taas. Ayan o.
Okay. Tara, ikot tayo dito. Habang may crowds pa. Ayan, dumadami na tao dito. Ang ganda talaga. Grabe, tingnan nyo naman yung mga clouds. Bali, 6:50 AM na, pero ang kapal pa rin ng clouds, oh. Paganda, di ba? Ito, papasok na tayo sa clouds. Lamig. Grabe ang lamig. Ito yung sa ilalim ng clouds. Ayan, oh. Woo! Grabe! Ang ganda! Napakalamig! Napakatarik din. Let's go! ADV pa mo! Grabe, akala mo papunta ka na ng langit, oh. Lamig. Tignan mo, ganda ng araw, oh. Grabe, ang ganda. Parang anytime lalabas sa San Pedro. Ayun, nasa taas na tayo. Welcome to Sea of Clouds Viewpoint. Ayan siya, oh. Kapal, di ba? Tara, akit tayo sa pinakataas. Woo! Grabe, napakaganda. Tignan natin kung anong meron doon sa kabila.
So ito pala yung view dito sa kabila. May Sea of Clouds din dito, kaya lang medyo malayo siya. Doon pa banda. Pero ang ganda ng daan, oh. Grabe, meron pang paakyat doon, oh. Sa kaya papunta yan? Ganda, oh. So tara, balik na tayo doon. Mamaya explore pa natin yan, guys. Mag-almusal muna tayo, pahinga muna tayo doon. Wow. Anong oras na ba? 7:20 AM. Ang kapal pa rin ng fog ng Sea of Clouds, oh. Wow, parang mas lalo pang kumapal. Grabe. Grabe talaga. Alam mo, nasa langit tayo dito. You know? Ay, ang cute ni baby girl, oh. Hello. Hello ka sa camera. Ang cute niya. Hello. Ayan guys, oh. 7 na tayo. Grabe. So, tara. Pahinga muna tayo. So, good morning guys. Ito, nandito na tayo sa kanilang restaurant. Ayan po ang kanilang menu. Okay. Tapos, meron din po silang mga binibenta dito na... Ano po ito? Smoke meat po siya. Smoke meat. Kinulagit. Ano po tawag dito? Kinulagit sa salita po nila dito. Kinulagit. Ayan, meron din po silang mga wine dito. Ito. Big Nye. Fruit wine. 4,050. Ah, ito, madami pala, oh. Ito, meron din mango wine. Grape wine. Ang dami pala dito. May kape Yung mga mahilig sa wine. Pero kape. Tapos ito, anong ano po ito? Usa. Usa. Totoo po ito o ano? Hawakan niyo po para Grabe. may usa oh. Totoong usa. Totoong usa pa. Dito po sa bundok na to? So guys, so ito. Sungay ng usa. Sungay. Yung ulo mismo ng usa yan. Ay, mismong ulo. Ano yan? Milwaukee Bucks. Lahat nila dito. Dito sa may Milwaukee Dupax Bucks. del Norte. Milwaukee Bucks. Frame po na yun. Yung mga frame. Nara po yan. Nara. Mga ugat ng Nara. Mga ugat ng Nara. Gawa po ng mga Bugkalot tribe. Bugkalot tribe. First time ko lang marinig yung mga ano, Bugkalot tribe. Jawa. Opo. Salita nila yung mga yan. Di pa kulaw. Di pa kulaw. Dinapigi. Yung mga ganyang lugar sa kanila po. Salita. Pati rin po itong binuangan. Binwangan. Bilanse. Ah, may sarili po silang dialect? Opo. Meron po. Bugkalot. Bugkalot Ah. Ilonggo. Ah. Pero sila po kasi isa lang. Sa intonation lang po, hindi kagaya ng Igorot na marami pong dialect yan. Sila ang original sa Baler. Sa Baler din po. Ah. Sa atin naman, Kung regarding sa pananamit, sa Pananamit. pamumuhay, sa Baler kayo makakakita. pero ngayon nag-i-exist pa po yung mga Bugkalot. Opo, marami na.
Noon lang kasi sila yung pinakahuling na civilized na headhunters. Oh. Ah, mga Kaya headhunters. kung kunti sila, nagpapatayan po sila noon. Noon panahon na unang panahon. Yung time ni Diosdado Macapagal, Makapagal. pabubumbo sana ang itong tatlong probinsya Opo. sa itong bulubundukin kasi nga hindi sila Magkasundo. magkasundo. Ngayon, nakiusap ang mga misyonary na sila nila yung papasok para Opo. pagkasunduin yung iisang tribo na nag-aaway-away. Gaya po dito, gaya po dyan. Yung Opo. lugar na yan, sa kanila din yan. Yung Mga Kibutan. Bugalot din po. Pag pumunta sila Kibutan. rito, Opo. at yung isang bugkalot na binata required kasi yan na kailangan pumugot siya ng 5 bago siya makapag-asawa. Ay, ganun po. Puputan talaga niya yung kahit na ano, ganun po yung ugali Pag may nila. kaaway sila. Kaya yung time ni Diosdado Macapagal, doon siya napahinto. So imagine Paps, no, kailangan mo muna pumugot ng ulo bago ka makapag-asawa. Oo. Ganun po talaga. Ganun yung ano nila, no? Grabe. Grabe. Napakalupit. Ganun pala yung history. Sir, Yung salamat po sa ano, sa information. Search pa natin. Dapat i-search nyo Opo. tuloy nyo yan. Kasi itong pag nagkatagusan na to, yan na talagang ancestral domain nila. Saan po papunta yung daan na to? Yung Opo, direksyon na saan yan. nga po pala papunta itong daan na to? Ayun nga, palabas na siya ng landingan, pero hindi pa siya tapos. Dito pa rin karugtong. Ay, oo, naalala ko na sa Google Maps. Yung meron siyang ganun kaliit na ano. Oo. Ayun na, hindi pa nabubuksan. Opo. Di pa nakakawin. 5 oras daw kung 5 lalakarin. hours. Kasi ganun yung binubuksang kalsada. Bababa ka tapos aakyat. Ah, mahirap po talaga, no? Medyo mahirap po ano. Pero sinimulan na po yung pag-construct. Pasalubog po siya. Pasalubog. Pasalubog. Ayon sa Wiki Pilipinas, ang pamayanang etniko ng Bugkalot o tribong Ilonggot ay isang katutubong pangkat ng Pilipinas na matatagpuan sa mga lalawigan ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quirino at Aurora. Marami sa kanila ang nakatira sa silangang gitnang bahagi ng mga bulubundukin ng Caraballo at Sierra Madre. Ang mga Bugkalot ay binubuo ng iba't ibang naglalabanang tribo. Mayroong iba't ibang mga sub-tribes na naiiba sa isa't isa ngunit nagbabahagi ng ilang partikular na lingwistika at kultural na katangian. Sila ay kilala sa kanilang makulay na tradisyonal na pananamit, sining at sayaw at mga instrumentong pangmusika. Ang mga Bugkalots ay Indonesian sa pinagmulan at naitala bilang kabilang sa mga unang tao na dumating sa Pilipinas. Okay. Good morning guys. So time check is 12:52. Ay, good afternoon na pala, 12:52 PM. Paalis na po kami dito sa Dupax del Norte, Sea of Clouds. Ngayong araw na to ipapakita po namin sa inyo gaano kaganda ang daan dito sa Nueva Vizcaya. Dupax del Norte hanggang sa may Aritaw. Meron pang isang view deck dito, ayun sa taas oh. Ayan. Si Zia ko alam ko galing na dito eh. 'Di ba sa taas? Ayan oh, yung may mga kubo doon. Kaya lang hindi ko lang alam kung meron silang accommodation dito. Maganda sana kung magano sila ng campsite dito, no? Okay, paalis na po kami dito sa Sea of Clouds. Bye bye, Sea of Clouds. Let's go! Woo! Shoutout po sa Philippine Motorcycle Tourism. Ito, pag nakita nyo po ang tulay na to, pag papunta kayo dito, ibig sabihin malapit na po kayo sa Sea of Clouds. Halos mga tulay dito sa norte kulay pula at pare-parehas yung design, no? Pag ganun yung pagkaka-engineer. Yan, ito po yung daan paakyat at pababa ng Dupax del Norte. Paliko-liko, zigzag road. Ayan, so pababa pa rin po tayo from Dupax to Dupax del Sur. Papakita po namin sa inyo yung Dupax del Sur. Maganda yung church nila doon. Oo, maganda yung bundok dito. Maganda yung view pababa. Ganda oh. Aso. Kahit 1:23 PM na, hindi pa rin siya ganun kainit dito, no? Medyo malamig pa rin yung hangin.
Ayan, sa mga mahilig po sa bankingan, sigurado mag-enjoy po kayo dito. Maganda yung daan, no? Oh, ingat lang. Misa kasi mayroong part na walang ano eh. Tawag yun, harang. Minsan may mga tumatawid din na aso. Wow. Yun, no? Ganda ng view dito. Ganda din ng daan. Ganda, no? Oo. Ganda, oh. Bakit kaya ganyan? Wala siyang mga puno, no? Kasi grass type na bundok, no? Ganda, oh. Grabe. Napapalibutan tayo ng mga halaman, puno. Tapos sa harapan natin, bundok. Puro green na nakita natin. Ayan, oh, napakaganda. Ayan, ano na po sila. Nire-ready na nila yung mga payo. Tinatanggal na kasi may nagbabadyang ulan. Ayan, oh, madilim na yung kalangitan. Ayan, lakas na rin ng hangin. Ang ganda ng daan, no? Tignan mo sa kaliwat kanan, puro kulay green, no? Kung mahilig kayo sa nature, kahit mga ganyan bagay, simpleng bagay, proceed. Oo, tama. Yes, nature is life. Kaliwa kanan. Napapadumas din, sir. Dito. Ay, alam ko na, dito tayo pumasok galing sa park. Kaliwa tayo, okay. Let's go. Yan, oh, ang ganda ng view. Wow. Ha, ganda. Oh, grabe nga, oh. Ayan, napakaganda guys. Tignan nyo naman yung view. Kita nyo naman sa drone shot kung gaano kaganda. Let's go. Oh, grabe. Ang ganda ng malapitan yung bundok, oh. No? Sige. Lalo na pag nakita nila ng actual to. Kasi sa camera hindi mo ma-justify talaga yung ganda niya eh. Pero pag nakita mo na ng malapitan, no? Talagang mapapabagal yung pagmamaneho mo. So, andito na tayo sa hindi ko alam paano pronounce eh. Mungia, Dupax del Norte. Ayan, no? Oo, mga grass lang talaga siya, no? Pero may mga konting puno-puno siya. Ito mismo yung paanan ng bundok, oh.
Ayan, oh. Tapos ang ganda pa ng daan. Yan ang joyride. Oo. Ganda. So guys, kagabi dito kami galing sa kanan. Galing kami ng Bambang. Dito sa kaliwa tayo ngayon, papuntang Dupax del Sur. Approaching na tayo ng Dupax del Sur, no? Tapos ang labas natin sa may Aritao. Ano kaya to? Ah, DPWH. Ganda, ah. Wow. Ang ganda. Ay, lakas ng ulan doon, no? Ganda. Kaliwat kanan, maganda. Okay, nandito na po tayo sa Dupax del Sur. Ito yung sinasabi kong church kanina. Oo, stop muna tayo. Pakita ko lang sa mga followers natin, sa mga viewers natin yung church dito. Ayan siya, oh. Ganda, oh. 1786, ang tagal na pala ng church na to. Ito yung Saint Vincent Parish Church ng Dupax del Sur. Ayan, oh, may mga statue dito, kaya lang sira na yung isa, yung paa niya, wala na. Sabi dito, monument depicting historical origin of the name of the town Dupax. It evolved from the Isinay word dopage, which means to lie down in complete relaxation. Pagkatapos daw nilang mag-hunt, nagre-relax sila. So nag-originate yung name ng Dupax from the word dopage. Dopage na ang ibig sabihin ay complete relaxation. Ayan, oh, nakataas pa yung kamay ng isa. Tapos may mga usa dito. Kasi sabi ni kuya kanina, may mga tribo daw dito na nag-hunt ng mga usa. Yun yung mga naka-display na ulo kanina sa Zongavan restaurant. Tapos meron pang isang statue dito. Sabi, First Kapitan del Pueblo, 1732 to 1733, Mandalito A. Bugkalot. Ito yung mga bugkalot. Ito yung kinakwento sa atin ni kuya sa may Zongavan. Siya pala ang unang kapitan ng mga bugkalot. So mga ano talaga sila, mga warrior. Makita mo meron siyang spear tsaka shield. Tapos meron din statue dito sa gitna. Sino kaya ito? Si Dr. Jose Rizal. Eto, tinatawag ako ni Zeko, ano? Ano yan? Isang historical relico, flagpole ng mga panahon ng Spanish. Flagpole. Ibig sabihin flagpole to ng mga Spanish, mga Kastila, no? Talaga yun, no? Tapos 1873 pa yan. Ito yung flagpole nila noon. Grabe. Napakatagal na. On the way na po kami ngayon sa Aritao. Doon namin ikakain siguro. Ilan? 9 kilometers na lang pala. So 9 kilometers lang siya from Dupax del Sur hanggang Aritao. Lapit lang. Kahit pala dito sa Dupax del Sur, maganda din yung view, oh. Ayan, oh, yung mga bundok. Bango nga, no? Amoy bukid. Ganda, oh. Tignan sa kaliwa. Ano to? Resort? The Green Oasis of Dupax. Ganda, ah. Pero parang under construction pa siya. To Manila, Aritao. Dito tayo. Ito yata yung sinasabi ko sa'yo, Bap, eh. Yung Ito tama. Ito yung sinasabi ko sa'yo. Ayan, oh, tignan mo, ang ganda.
Ganda, no? Sa belang kanan, di ba? Eto, I Heart Aritao. Okay guys, so andito pa rin kami sa Aritao. Kakain lang muna kami dito. At I guess dito natatapusin ng aking vlog dito sa Aritao. Ayun, maraming salamat po sa mga nanood sa ating vlog dito sa Nueva Vizcaya. At sana wag po kayong magsawa sa suporta sa ating channel. Ayan, salamat din sa Team Palibot. Nakasama natin si Bob TV, si Akogara at si Naldong Gala. Ayun, so kung nagustuhan niyo po ang ating video, sana huwag po natin kalimutan mag-like, subscribe at i-share na rin po, and hit yung bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga upcoming videos. Ayan, maraming salamat po. J4 Speed, ingat po palagi. Ciao. Ayan, kasama po natin dito si Ma'am Jana May Gatchalian. Ayan, shoutout po kay Ma'am Mia. Dito po yan sa may Aritao, di ba? Tama. Hana Eatery. Baka meron kang gustong shoutout, Ma'am. Tsaka sila. Kain po kayo dito sa Hana Eatery. Ayun, kain daw po kayo dito sa Hana Eatery. Dito po kami kumain. Ayan. May voucher, may voucher. Shoutout po kay Sir Mark Jude at saka kay Sir Alvin. Ayan. Thank you. Kayo yung nagluto? Hindi. Ay, hindi. Wow. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. Di ba? Oh my God, napakaganda. Di ba? Ayun sinasabi ko sa inyo. Na vandal ka agad, no? May overtake, may overtake. Ay, nalagyan na ng ano, wall. Oo, tama. May harang na. Oo. Nakailan na tayo dito, no? Pero hindi pa rin nakakasawa. Oh, yung sa taas tayo, no? Oh. Shout out, Joe. Oh? Aba, may ET rin na ngayon dito. Ibig sabihin talagang dumadami ng mga turista. Maliko. Pangasinan to Nueva Vizcaya Road.